morning! So welcome to my first vlog here in Canada. I don't know if naririnig niyo ako, pero ganito yung outfit natin today because it's -19. Pero it feels like -29. So oh my gosh, I really need to pack myself up because kung hindi, mag-freeze ako nito. So meron akong tenga, and then naka-puffer jacket ako sa ilalim, and then this coat. Yeah. Nandito ako ngayon sa bus stop, and then hintay ko yung bus, of course, pauwi. And then sobrang ganda ngayon ng weather, like sobrang sunny. Pero yung temperature ganun pa din, -17, but feels like -28, parang ganun. So paano ka ba, Angel, nakapunta ng Canada? I applied for a student visa. So I am currently an international student here in Canada. And then, ayun, yun yung aking visa, yun yung permit ko. So, kasama ng student visa ko is, may work permit ako. So, I can legally work here during full days, part-time. And then kapag scheduled breaks namin sa school, I can work full-time hours, like 40 hours or more than. Covered ko na, grabe, galing ako sa work. So, pag Saturday, yung work ko is 10 a.m. to 3 p.m. lang. Sobrang saglit lang siya, pero yun din yung sobrang busy, na parang sobrang short lang yung pharmacy hours, pero ang daming prescription dumadating, ang daming pumupunta. Pero ngayon, hindi naman masyado, like yung usual Saturday namin. Kasi nga, sobrang lamig. Like, may isang tumawag sa amin na, can you just deliver my prescription? Because like, it's too cold outside. I can't go out. Like, so yun, kasi nga libre din yung mga pa-deliver dito ng prescription. So, minsan tinitake advantage nila. And mabait kasi yung owner, saka yung nag-run, yung manager ng pharmacy. Kaya, halos lahat pinagbibigyan nila for delivery. Lalo na kung mga matatagal na sa pharmacy, matatagal na silang client. So, ayun. So, nakababa na ako ng first bus ko. Ngayon kasi pauwi ako. Usually, isang bus lang. Kaya lang pag Saturday, konti lang yung schedule ng buses. So, nagto-2 rides ako, 2 buses. So, ngayon, nandito ako sa sunod na bus stop. Hindi ko alam kung tama to, pero siguro naman tama to. This is my first time na mag-2 rides pag Sabado. Kasi nga, malamig yung weather at hindi ko kaya na maghintay ng matagal sa bus stop. Like, 30 minutes, 50 minutes. So, nag-take ako ng another route. Dahil sa sobrang pagmamadali ko kanina, meron nga akong earmuffs. Wala naman akong gloves. So, like, oh my gosh. My hands are freezing. But it's okay. Kaya ko to. Tiis ganda. Char! Wala nang ganda. Tiis lang. So, papunta ako ngayon sa work. And nakita nyo naman yung mga clips na yun. Yun yung aftermath ng snowstorm nung Monday. So, ngayon ko lang siya nakita kasi
Ngayon lang ako nakalabas ng bahay. Yun nga, Monday and Tuesday is school day, and then Wednesday is work day. So, ngayon, papunta tayo sa work. So, yun, ngayon ko lang siya nakita, and grabe ang lala, sis. Ang daming snow. Yung mga walkway. Buti na lang, clearing, kasi itong mga walkway na to, wait, let me show you. So, yan. Itong nilalakaran ko ngayon is responsibility ng mga homeowners. Kunyari, sa tapat ng bahay mo, kailangan mong i-clear yung mga walkway. So, ayan. Clearing naman nila at tinambak nila dyan. And, ito yung medyo dugyot part ng snow kasi pag nababasa na yung snow, nagme-mixed up siya with water. I mean, nagme-melt siya. So, nag-turn to water. And then, hindi na siya kanais-nais. Nagiging dugyot na siya kasi humahalo siya sa putik. Ayun. So, yun. Papunta ako sa bus stop. Yan yung bus stop. And may tao. So, see you later. Yung mga nakikita ko sa news, sabi nila, it has been 10 years ago since nagkaroon ng ganong kalakas na snowstorm dito sa Canada. I mean, dito sa Ontario. And yun, sobrang hindi natutuwa yung mga Ontarians. Ontarians. Basta, people of Ontario. So, hindi daw sila natutuwa. Kasi yun nga, yung aftermath na maglilinis ka ng snow, yung car mo punong-puno ng snow, yung iba na stranded. So, ayun. Mahirap talaga. Yung sinasabi ng mga tao na, saya-saya kasi snow and all that. Pero, yun nga, hindi nila nakikita yung aftermath. So, yun. Dito ako ngayon sa may malapit sa bus stop. So, judge na yata ako ng mga dumadaang kotse, pero carry lang. I mean, dito sa Canada, hindi naman sila ganun ka-judger, pero ewan ko, parang ako lang din, nahihiya ako. But I should get used to it. I should get vlogging, because I don't know, I need to reset 2022. Ayun. Actually, hindi siya masyado malamig ngayon. Pag humahangin, lumalamig, pero hindi gaano, like, sakto lang. It's 2 degrees, I guess. So, ayun. Ang tagal ng bus. Nasaan na? Actually, yung pasok ko is 10 o'clock. Pero, dahil nga sa mga ganitong pangyayari, nagbago sila ng schedule. So, yung masasabayan kong bus lang is 10:28. So, 11 o'clock na lang ako papasok. So, ayun. Everyone, today is a beautiful day. Saturday na naman, and you know what? Today marks the 4th month of me being here in Canada, and like, I still can't believe na nandito na ako sa Canada. Like, in a span of 4 months, alam mo yun, hindi pa rin ako makapaniwala na, yun nga, I got a stable job. Tapos, in a Canadian pharmacy setting pa. Yung, parang alam mo yun, dahil pandemic kasi ngayon, I know how hard it is for others na makakuha ng trabaho. But I'm so happy and like, forever grateful talaga ako na in just 2 weeks after our home quarantine, I got a job sa, yun nga, yung first job ko sa resto. I was in a front of house or like / cashier. Tapos, after 3 weeks nun, na nagtatrabaho ako sa kanila, I got a call sa pharmacy na pinag-workan ko ngayon na they wanted to hire me. So, ayun. Nakakatuwa lang na hindi ako nahirapan hanap ng trabaho dito. So, sobrang swerte ko pa din talaga.
vlog to me. Nasa bus na pala ako and kaya ko ba mag-vlog? And then another thing is I can say na well-adjusted na ako sa time zone dito. Like yung sleeping patterns ko. Naalala ko nga nung 2 weeks kaming naka-home quarantine. Hindi naman kami nahirapan na mag-adjust ng body clock. So, kung gabi na, saka kami natutulog. Yung gano'n. So, like, nakakatuwa pa din kasi hindi ako nahirapan sa part na yun. Yung iba, yung alam mo yun, hindi ko na-feel yung sabi nilang jet lag. Parang walang gano'n. So, nakakatuwa. Umaayon yung mundo para sa pagka-Canada ko. Yung gano'n. Nakakatuwa lang. Ewan ko ba? Is like in 4 months, can you believe na naka 2 seasons na kami, like fall and winter, and then masasabi ko na well, pwede na din, adjusted na din sa temperature, like 14 degrees, 13 degrees Celsius, parang naiinitan na ako. So yun, baka pag umuwi ako ng Pilipinas yung 30, nagre-reklamo na ako ang init-init. Napaka-arte. So, ayun, nakakatuwa lang kasi kapag adjust naman ako ng mabilis sa weather, kailangan mo lang talagang magbihis, kailangan mo mag-layer. Tapos, yun, yung mga kailangan mong protektahan is yung ears, yung kamay mo, kasi yun nga yung frostbite, tsaka yung ankles, yung feet mo, yun. So, basically yun lang. And then yung, syempre, naka-mask naman, so okay lang. So, yun, nakakatuwa lang, parang alam mo yun, hindi lahat ng tao ganun kabilis mag-adjust sa weather ng isang place. Siguro din kasi nagta-travel na ako before and I've been to countries like winterish countries. Pero yung Korea and Japan, pag sinabi nilang winter doon, dito iba yung winter. As in, parang times 2, times 3 yung lamig dito. Iba yung lamig ng Canada. So, ayun, I'm just waiting for my second bus and ayun. Can I just emphasize how beautiful this day is? Kasi sobrang ganda. Like, sakto lang yung lamig niya and then ang ganda ng sikat ng araw. Nakaka-fresh. Tapos, ayun, parang wala. Today's a good day. I guess so. I hope so. Ngayon is, ang shift ko is just 10 a.m. to 3 p.m. So, mabilis lang. It's another Saturday, another day, another vlog. So, that's it for this vlog. Hindi ko alam kung gaano kahaba na ba tong vlog na to. Depende sa pagkaka-edit ko. Pero, dito na natin tatapusin ang ating first Canada vlog. At sana masundan. That's my goal for this 2022. So, yeah, just some takeaways. Just to sum up everything. And then, just a quick note for everyone. So, hindi ko alam kung paano ko ba ma-emphasize. Or, basta, I am forever super duper grateful and happy kung nasaan man ako ngayon. Kung ano naman yung mga na-achieve ko. Yun, and I know marami pa akong mga pagdadaanan. Like mga struggles, mga ganon. Pero, yun, marami pa akong mga may experience na hindi ko ina-expect siguro. Pero, yun nga, habang nandito ako sa Canada, go lang ng go. And, go lang. I mean, kakayanin ko kasi I choose to be here. Alam mo yun? So, yun. This is for everyone who also dreams to be somewhere else. Bukod dyan sa kung nasan ka man ngayon. This is for everyone na natatakot mag-take risk to do something. And this is for everyone na may pangarap pero hindi alam kung saan magsisimula. Ang masasabi ko lang, you can do it. Like, kaya mo yan. Just, alam mo yan, start. Research. Magtanong. Magbasa. Ganon.
I know mahirap. Mahirap kasi magsimula talaga kasi hindi mo alam kung saan ka magsisimula, paano ka magsisimula. Pero naniniwala kasi ako sa baby steps. In every day, alam mong may goal ka. So, make something, like even just a small action na alam mong makakatulong para ma-reach mo yung goal mo na yun. Ako noon, yung goal ko is like, makaalis lang ako ng bansa. Makaalis ako ng Pilipinas. So, ang ginawa ko, nag-research ako, nagbasa ako, nagtanong-tanong. Yun lang talaga yung pinaka-starting point ko. May goal ako, may sinet akong goal, and then from there, nag-research na ako. Ano-ano nga ba yung pathway na pwede kong gawin? Ano-ano nga ba yung pwede kong puntahang bansa? Mga ganon. So, baby steps. So, yun lang. If nakaya ko, kakayanin mo rin. Nakaya ng maraming tao, kakayanin mo rin. Just believe in yourself. Just set a goal. Take a risk. And just start now. Yun lang. And yan, thank you sa lahat sa mga nakarating sa part ng video na to. Please like, comment, and subscribe. I would really, really appreciate that. So, see you again, guys, sa aking susunod na vlog. Bye-bye! Ang lamig na!